Magandang araw ho, may gagawin mo tayo ngayong speaker amplifier. Yan, ito siya. Ang model niya ay ito. Yan. Ang problema nito, bigla raw umusok tapos nag-blackout na, nawala na ng power. Tingnan natin kung ano ang problema. Ang gagamitin natin na ito, analog tester. Nalagay natin sa times 10 ohms. Yan. Yan, short natin siya. Ano muna natin ang cordon. So, pindutin natin yung on and off niya. Ayun o, wala na. Wala na siyang resistance. Wala na siyang palo. Ibig sabihin talagang blackout na siya. Ito yung fuse. Tignan natin kung sira siya. Baklasin natin. Master natin. Open siya. Wala siyang palo. Ibig sabihin open siya. Papalitan natin to. Pero titingnan na rin natin yung loob para malaman natin kung may inabot na ibang sirang pyesa. Pakita natin. Ito yung laman niya. Ito yung ano niya eh. Yung IC niya. Ayun yung panang IC niya. Tingnan natin kung may problema to, sira to. Kasi kadalasan itong nasisira eh. Pag ganyang umuusok. Titingnan natin itong icing to, itong transistor niya, tsaka itong ano niya, output icing niya. Ano yung ayan ang nagbibigay ng sounds. Ito. Tingnan natin yan. Ay, sarap na yung IC. Ito, sunog na. Yung problema, sira na siya.
Pero tetesta rin pa rin natin yung ibang pyesa. Tingnan natin kung may nadamay. Ito. Yan. Tsaka itong mga transistor niya. Tingnan natin kung may problema. Ito sira na talaga eh. Yan natin kung may nadami pa. Ito, yung diode na to. Okay naman to. Ito. Yung mga transistor niya. Okay naman. Okay naman itong mga transistor niya. Mga to. Ayan. Ayan ang papalitan natin. Tingnan natin kung gagana. Itong zero. Tsaka itong fuse. Para hanap tayo nito. Ang number nito is ano eh, TDA 7293. Kasi may nagawa na akong ganito. Dati noon pa. Number niya TDA 7293. Ayun ang ipinalit ko eh. Ito, meron tayo ang bago. Yan. TDA 7293. Tsaka itong fuse. Yan. Ito yung sira niya. Ito ipapalit natin. Testa rin natin yung fuse.
Ito okay ito. Yan. Okay. Papalit natin yan dito. Yan. Okay. Kasi ito, nalagay na rin natin dito. Yan, okay. Pero bago natin siya inangin, kapit muna natin yung yung mga tornilyo niya rito. Para eksakto siya. Bali para yung sakto ng paa niya, yung butas niya rito, sakto yung paa, hindi siya mahirapan na tornilyo. Yan, hihinangin na natin siya. Ayan, nahinang na natin. Okay na. Naibalik na natin yung pwesto ng mga tornilyo niya. Ayan o. Mga tornilyo dito sa mga transistor tsaka sa IC na ibalik na. Pantay siya, eksakto siya. Tapos itong fuse, babalik na rin natin dito. Ngayon, susubok natin siya kung gagana na siya. Balik natin to. Yan. Tsaka ito. Yan, okay. Tatry natin to kung ano na siya, kung makaka-power na siya at gagana na siya. Ito yung sa speaker niya. Yan, speaker niya. Ayan yung sa speaker niya.
Hinang lang natin to. Hinang natin siya rito. Ngayon susubok natin siya. Lalagyan natin ng power. Lalagyan natin ito. Tetesterin ulit natin siya kung magkakaroon na siya ng resistance. Pipindutin natin yung on and off. Ayun, meron na. Magana na yung on and off. Ayan. Ngayon, sasaksak natin siya ngayon. Na natin kung uusok pa siya. Ayun, nag-ilaw na. Karoon na siya ng power. Ngayon, no, isusubok natin siya ng may DVD. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng sounds. Ito yung input niya, yan. Yan, input. Talagay natin ito. Yan. Tingnan natin ngayon kung tutunog na siya, magkakaroon na siya ng sounds at magagamit na ng may-ari. Buksan natin yung on. Yan. Ito yung volume niya ito. Ayun, meron na. Oh, ayan, meron na. May sounds na ulit siya, may power na siya, may sounds na siya. Problema niya ay ito. Ayan. Yung fuse saka itong IC. Ayan, ang naging pinalitan natin. Okay na siya uli. Gumagana na. Oh. Ayan, may nagawa na naman tayong isang appliances. Ang problema niya, pumutok yung fuse niya, saka yung IC nasira, sunog halos lahat. Kaya, pero pinapalitan natin itong dalawang to, okay na siya, nag-normal na siya. Ayan ha. Kaya, watch lang po kayo sa mga binibidyo ko, sa mga ginagawa natin dito. I-like nyo na rin at i-share nyo na rin po para kahit pa paano masubaybayan nyo yung yung lahat ng gagawin ko appliances dito at mag-subscribe na rin po kayo. Sige po, marami pong salamat sa inyo. Ayan po, nakatapos na lang po tayo ng isang appliances.